Ayan, time check 5:44. Ayan, naghugas si Chinchin. Hugas ng plato. Ang baga. Wala. Hmm? Kahit na ikaw ay magbago na, iibigin pa rin kita kahit ayaw mo na. Tatakbo at ang sisigaw ang pangalan mo. Iisipin na lang panaginip lahat ng ito. Oh, oh, oh. O bakit ba kailangan pang umalis? Pakiusap lang na huwag ka nang umihis. Ay mag-usap din ka lang, ika'y huminto. Huwag mo kong iwan na ayusin natin to. Dalang sabihin na ayaw mo na, pero pinag-isipan mo ba? Anong kakanta mo? Ha? Mag-earphones ka na lang, boy, para hindi mo marinig ito. Lapit ng lapit, ako'y lalapit, labo ng ayaw. Ba't anong malayo, labo ng labo, ika'y malabo, malabo, tayo malabo. Kung mali at muli ka rin aalis, tatakbo ka ng mabilis, yayakapin na mahigpit. Saan ka? Ang hirap pa, Pauwi ka na? di mo alam ang iyong pupuntahan. Kung ako lang pagbibigyan, o nalilito lang kung saan, tatakbo at ang sisigaw ang pangalan mo. Mamaya tawag ka sa akin pag uwi mo. Iisipin na lang panaginip lahat ng ito. Wow. O bakit pa kailangan pang umalis? Pakiusap lang huwag ka nang umihis.
Ay mag-usap ka lang, ika'y huminto. Sword ka. Huwag mo kong iwala, ayusin natin to. Aling sabihin na ayaw mo na, pero pinag-isipan mo ba? Yun. Sa na, dito. Ikaw ay nagay, sa'yo lang lalapit, kahit di ka na sa akin. Tago-taguan, maliwanag ang buwan, masarap magmahal at hindi iniwan. Kabilang mong tatlo, nakatago na ako, ibalik sa dating harapan. Hawakan mo ang aking kamay para tuwan ay akin ang dadahin sa di mo inaasahang paraiso. Kaibigan, di mo inaasahan, isasayaw kita hanggang sa walang hanggan. You're talking to a teenage Mona Lisa. You're beautiful, so satisfied. Contento ba sila? Salamat ang ika'y aking tinanggap, ang walang pagkalilangan, pigilan. Tuloy-tuloy pa rin yung paghugas. Daming hugasan. Tambak oh. Tapos nang masabon. Kasi wala siyang pasok. Bukas may pasok ka. Meron. Ha? Meron? Meron. Ay, araw na pinsin. Puro Miyerkules no? Bukas Miyerkules. Miyerkules. Gusto niya pong sumama sa pagpasok ko. Baka ano lang, gabi na, ano mo ko yung ilaw. Ang gusto mo. Ayan. Tuloy pa rin. Magkatuloy pa.
Kumusta ka? Basta Gustakli. Love you. Ano kan? Labuyo. Feeling love you. At labuyo. Kulang Diyan po nagtatapos ang kwento ng babaeng nagugas plato. Ang kwento ng babaeng naghugas ng plato. makalipas ang isang taon na. Ang dami ko na. Yan, naguban lang ko panagas ko. At yun na nga, dyan magtatapos ang kwento ng babaeng naghugas ng plato. Ah. Nawaraw, kuya. Ayan po, tapos na nga yung paghugas niya. Ayan, bye-bye. Chin, bye-bye.